Alright, what's up sa inyo mga bossing? MOTODUKE is back on track para sa isang classic video for today. And sa ngayong araw, ang vlog po natin is magre-review tayo at magro-road test tayo ng isang KTM DUKE 200. Yes po mga bossing, mamaya may nakausap na ako, nakipag-coordinate na ako sa isang malapit na kaibigan natin, si Sir Marciano. Siya kasi yung kilala ko dito na merong KTM, pero dito sa buong islap, ang pagkakalam ko may tatlo atang unit ng KTM dito sa Marinduque. And then, yung gusto ko talagang matry is yung motor niya, yung KTM DUKE 200. Si Kuya Bobby is napakalapit na kaibigan ko kasi siya yung hinihiraman ko ng equipment pag may training sa basketball. Isa siyang businessman. Meron siyang tindahan ng mga apparel, sapatos sa amin. Okay, may tindahan siya. So ito yung tindahan niya, yan. Sa mga naghahanap ng mga magandang quality ng sapatos, may pang basketball sila, pang pormahan, meron din mga tsinelas, damit, shorts at marami pang iba. Pumunta na kayo dito sa tindahan ni Kuya Marciano. Ilalagay ko sa description yung location para mabisita din nyo, okay? So ngayon, pupunta tayo sa Boac dahil may pipick upin akong stickers na ipamimigay natin. At mamaya, sasamahan tayo ni Renz, yung pamangkin ni Sir Bobby, para mapairam sa atin yung motor. Ayan, sobrang excited na ako mga boss. Good out. Alright. Ay, tol. Okay yan guys, malapit na tayo dito sa pagkukuhaan natin or pagpipick upan natin ng stickers sa Herbogen Creatives kina Sir Ian San Juan. Okay, pasok lang tayo dito. Dito sila oh. Tao po. Ay tol, yung sticker. Ayan. Tignan natin, kaka-excite na yung yung stickers natin. Alright. Ayun, thank you. Thank you. Alright, stickers. Yan, tara. Pops. Ay, yun o! Si Sir Ram! Ay, baka naman sakto. Kaprint ko lang. Kaprint ko lang. Mag-vlog ako ngayon. Mag-ano ako ng KTM. Ngayon? Oo. Kanino? Kay Sir Bobby sa Mogpog. Oo. Wala. Pops! Kasi ka, wala ako. Okay, boss. Thank you. Yan, dito. Oh, sige. Yeah. Thank you. Punta mo na ako, ma'am. Thank you. Alright. Good. Yan, bali si Sir Ralph at si Boss 5 yan. Mga ka-NMAX natin. Bali si Boss 5 naman, guys, nagbebenta sila ng mga pyesa ng motor. Mga quality products, mga accessories sa motor. So doon na rin kayo bumili. Doon may magaganda din helmet, Evo, Sec, marami. Lagay ko na rin dito sa description yung location nila. A few moments later. Okay guys, bale pupuntahan na natin ngayon si Renz. Siya yung pamangkin nung may-ari nung KTM DUKE. And malapit na, dito lang sa bandang kaliwa. Makikita na natin siya. Then yan, magagamit na natin yung motor. Check ko muna yung sticker natin para bigyan na rin natin si Renz. Dito na tayo sa bandang kaliwa. Okay, ayan na yung motor oh. Yan, ayan siya, yung KTM. Wow. Pogi nito. Wow! Gwapo. Maya, try natin tawagan si Renz. Tao po! Ay, Toy! Musta? Sige. Siya yung gumagamit minsan nitong KTM. Ano? Iwan ko na lang yung yung motor din okay lang. Sige, iwan ko na rin sa'yo. Okay, thank you. Tapos, bigyan ko na rin ikaw ng isang Okay, sige. Ano siya? One up ano?
down. One down tapos puro sungkit na, no? Okay, sige. Basta kuya, pag papuntang premier, Ano siya, may... Ano yun, hazard? ano kuya yan yung sa stand. Ah, sa stand. Oo kuya, kapag naka-stand ka at Oo. nagano kalagay ka sa first gear, hindi siya maandar. Oo. Maandar siya pero mamatay makina. Ah, mamatay makina? Ah, okay, sige. Pero check natin. Ano, tagal na ako din nakapag-drive ng ano? Ng may clutch. Wow, pasti ka. Oo, sige. Yan, alipat na rin. Oh, grabe nakatilay ako. Wait lang. Check ko muna yung ano ko. Yan, sige. Naka-record, game na. Ganda ng tunog. Pil na pil ko na. One down, tas puro up. Sige. Wow, cool. Tatabi mo na rin si Aslan. Yan. Ayos si Renz. Ayos. Let's go. Ay, itong pugi. Ay, sana all. Ay, swabe mga boss. I'm in love with this pogi one. Sayang, may problema talaga lang siya boss sa dun sa speedometer niya. Hindi na nagpo-function. Pero ayos din oh. Ay, grabe. Ang swabe niya. I love this. Tuloy yung parang napifeel ko yung Rusi ko, pero ang hawak ko na talaga KTM. Di ako makapaniwala. Grabe. Ang ganda pa ng tunog. Ay, I love this. Grabe, mahal ko na to. Pero mas mahal ko si Aslan, syempre. Grabe, hindi talaga ako makapaniwala. Parang I'm living the dream. Char. Hindi, maganda na rin to. At least, parang, ang tawag dito, pinipil ko na talaga na sa akin tong motor na to. Yeah. Stig! Wait lang.
And there you have it mga boss. Nakita nyo na ang specs nitong KTM DUKE 200cc 2017 edition. May babahagi lang ako sa inyo na konti noong magamit natin itong KTM. Bago tayo mag-proceed doon, ano nga ba yung meaning ng KTM? KTM is Kraftfahrt Trunken Pulse Matigyofen. Yung Kraftfahrt, Austrian word for motor vehicle. Trunken Pulse is yung founder, si Hans Trunkenpolz. Matigyofen is a location ng factory nila. Okay, ang KTM po ay isang Austrian brand. And to share it with you mga bossing, one of the best experience natin ang makagamit nitong KTM DUKE 200cc 2017 edition. And baka magtanong kayo or magtaka kayo mga boss, bakit itong KTM 2017 ang napili natin i-review? Ma-share ko lang, kasi nung college ako, 2017, third year college ako, nakita ko itong KTM DUKE 200cc sa Facebook. Naging favorite color ko yung black and orange. Naging inspirasyon ko nung bata pa ako, dahil yung lolo namin merong jeepney type owner na kulay orange and black. So ito, yung owner na yun is naging inspirasyon ko siya. Kaya sabi ko, sana magkaroon tayo nitong KTM DUKE 200cc or ma-experience natin na magamit siya. So ito na yung tamang pagkakataon na nagamit natin siya kahit sa konting panahon. And then nung ginamit natin siya, one of the best experience. Dahil una, sa looks niya, napaka-astig talaga. Yung lalo na yung sa color combination niya ng black, orange, and white. And sa handle niya, is consistent naman, maganda. Sa pag-shift ng gears niya, swabe. Grabe, swabe, malinis. Sa switch niya, kumpleto. So, yun lang talaga yung medyo may problema doon. Yung sinabi mismo nung may-ari, pati ni Renz, na hindi na talaga nagpo-function yung gauge niya. Hindi natin na-monitor yung speed, yung level ng gas. Pero okay lang naman. Kaya yun, smooth ang ride natin. Kaya nga nag-test ride lang tayo. Hindi na natin minonitor yung bilis ng motor. And dyan na nagtatapos ang ating video mga bossing. Yun na lang siguro ang mababahagi ko sa inyo. Kung kayo man ay may katanungan, karagdagang kaalaman, or advices sa video na ito, mag-comment lang po kayo dyan sa comment section sa baba ng ating video. Gusto ko na rin po magpasalamat kay na Sir Bobby Marciano at kay Renz Marciano sa pagpapahiram sa atin ng KTM DUKE 200cc 2017 edition, and shoutout po sa inyo. And shoutout din po sa Marinduque State College security guards na pinapa-shoutout po ni Sir Chris Lacena. At kung hindi ka pa nag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para maging updated ka sa ating mga videos. And happy 500 subscribers po sa ating mga bossing. Maraming salamat po sa inyong solid na suporta. Kundi dahil sa inyo, hindi mag-grow ang ating YouTube channel. Kaya patuloy lang po kayo sa pagsuporta at sa panonood. At marami pang paparating na amazing prizes para sa inyo. And siguro yun na lang. That's a wrap guys. Maraming salamat po. Stay safe, ride safe. Peace! Woo!